Pupunta kami ng palengke. Bibili kami ng gulay. Yan, kasama ko misis ko. Bahay naman. Pahay daw, pahay daw. Lakad lang kami pupunta ng palengke kasi malapit ng palengke dito sa amin. Bibili daw ng gulay. 10 piso. 10 pisong gulay. Yan, dito na kami sa palengke mga kapatid. Maliit na palengke dito sa Talag. Yun o, maganda yung gulay dyan. Ayan. Ha? Yan lang. Walang ibang halo yan. Sa carrots. Magkano ka? Magkano yung marigold yun? Di ba? Gagawin namin dyan, mga kapatid, igigisa lang dun sa mga leftover na ulam para makinabangan. Solve na yung dinner namin. Ulam na yung dinner. Bibili tayo ng mga piprito. Isda. Wala pa tayo mga sibuyas bawang doon. Mahal yung sibuyas. Tayo na matuturitong isda. Dahil sa unahan. Nakakatakot mga kagat. Ilagay ko lang po nung ano, ilagay ko lang ng plastic. Kasi sir, yung mga customer doon,
Tilapia na lang magbili. Yung Diyos sa riwa buhay. Apo, Tatlong ate. tig-tatlong ati yata. Tatlo. Tilapia, 97 Hi, piso. ma'am. Ano? Gulay. Tilapia. Maunit. Magkano kila madam? 97 daw. Five. Sama kayo sa vlog. Wow, nag-vlog si Sir. Hi. Subscribe mo ako ha. Subscribe. Subscribe na rin. Sir, Nani ito? Baloko? Dire. ano sir? Pan po, ano ba yung shell na yan? Scallop. Ah, Yung shell na para rin siyang ano ba tawag doon? Yeah. Yeah. Tapos binabaklas mo. ay mga kapatid, nabili kami ng 20 pesos na repulyo, 10 pisong carrots, then bagyo beans, 10 piso, 40 pesos. Igigisa lang namin yun sa leftover na ulam. Then bumili din kami ng Tapos ang tilapia, 2 peraso. Ang halaga niya ay 97 pesos. Piprito lang namin yon. Partner na ulam na namin sa gabi. 150 pesos. 150 pesos yung aming ulam. Tapos kinabukasan may ulam pa kami niyan. Kasi hindi naman namin mauubos yan. Tatlo lang kami sa bahay. Tilapia yung nabili namin kasi yun yung medyo sariwa. Buhay siya. Ano dito sa Maynila, bibihira yung sariwa na isda, kundi bangus at tilapia. Galong din. Ayun lamang po. Maraming salamat sa panonood. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so depressed.